medyo madilim kasi maraming mga puno. Gabi na kasi. Ha?
Wow, as in, ang ganda. So beautiful place. Maganda dito pag araw. Para makita ang ano, ang beauty ng ano, ng garden. Garden daw to, garden. Ay, park. Dito na to sa city. What is that, bug? Wow! Aray! La! Ay. Ang ganda dito, Asen.
Pagod ako sa